Hello mga te! Welcome back to my channel. It's me, Areeza Mikaella, and I am your today's kachika. For today's video, gagawa ako ng kauna-unahang creative makeup gamit ang cheek doll, face, and body paint. So, dahil ito yung first time ko na gagawa ng creative makeup look, hindi ko alam kung magiging okay yung kalalabasan niya. Dahil first time ko gagamit ng face paint. Ay, hindi. Pangalawang beses na. Pero ito yung first time na kakaririn ko talaga. Yan. Kaya good luck na lang sa akin. Yan. So, mamaya na ako magdadaldal ulit pag sa dulo na. Start na tayo in 3, 2, 1.
Bago ko reveal yung final look ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe and click mo na din yung notification bell para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa. And kung nagustuhan mo tong video na to, click mo lang yung thumbs up button or yung like button dito sa baba and share mo na rin if may time ka. Ulitin ko lang, ito yung first try ko na gumawa ng creative makeup look. So, sana nagustuhan nyo. And ito na nga, ipapakita ko na yung final output in 3, 2,